Sus. Ayun galing pati sira. Masamlan talaga si Turin. Pabilo-bilo nga ito ba? Kung mag-harapot na naman. Ito ang tinatawag na perfect timing. Napakaganda ng panahon tapos may pagkain pang niluluto. Yun guys, sumari yan na sila. Maliwanag na kasi. Kaya naghuhulog na sila ng lambat. Pumalon, nakabot pa ibig para arayo na. Arayo na yan, nakabot pa. Naglargaritan duwan ini. Yung bagda kami na muna na. Line up na kan largarite. Kung may nagkadan man dyan, nagkadan man. Nangingila. Hindi na kayo muna ito. Gumana sa katay. Diyan na taray day. Gumawa ko. Hindi. Diyan kapit. Siringay ito ba? Si buto na kamo pagluwas ka. Nagabat pati. Siringay day. Si Adit naman nakadali ho, dua. Uy Adit, banga kita dyan. Ito ko laon. Ayan guys, ang daming anong isda oh. Dara ko lang. Tula ka. Tula ka. Hindi, patawi sana. Patawi sana. Yan po ho. Tulak mong motor, paluwas. Sorry, pagkasakatid na sila. Yan. Motor, paluwas. Hirap silang ilabas yung dami kasi yung Di mo na pagbutas eh, primo tama. Yun ha. para mabalik kita be. Video. Ino pa bantihan ng date no. Guni boy. Yan ang sira oh. Sus. Gira. Ang daming isda guys oh. Lalaki. Ay no. Suko na naman kayo yan. Sige, sama video kita. Silo. Kaya naman kaya dyan. Pabiluangan. Ayun galing pati sira. Masamlan talaga si Turin. Pabilo-bilo nga ito ba? Kung mag-harapot na naman. Balas ka sila. Harap. Ini ako, pamataw ka eh. Kuya, masira. Kaya naman ang ano yun. Kailangan kami kung may ula dyan. Paralaskas na nga ni ka mo. Eh, sa inutan. Barak kamu. Kalas ka sa inutan. Bit. Video ka rin. Wala nang pinag-irin din sa inutan.
Eh, pamana to babawan. Discord. Kasi ringon mo naman mau. Yan. Hoy, gila ka dito. So yun. Ganda ng huli guys. Ang lalaki ng isda. Dali ka suta tao naman sa. Hoy, Gistan. Yan ang mawaran dito. Pero man suday tataranan. Ang gabi dyan. Guys. Bali. Guys, hello guys. Hello guys. Ibatan na. Oh, sa punay na tama. Hulog din pa. Niribay pa nang kadira. Alupon talaga na. Binira pa guys. Sorry guys. Uuwi na naman ngang nakangiti ang buong samahan dahil nga may huli na naman kaming isda. Maraming salamat sa inyong panunod at sana'y patuloy niyo pong suportahan ang aming vlog. Huwag niyo pong kalimutang mag-iwan ng komento at mag-like, mag-follow sa aming Facebook. Salamat po.